Ay mga idol, Mukbang. magmukbang mi ogon. Pasayan mukbang. Pasayan mukbang with egg. Pasaya mukbang with pa-chicken. Kain tayo guys. Ang sarap. Sobrang sarap. Pasayan at saka Kay, kasi ako egg. sabi, kainit ka. Mungkaga. Huwag man tayo. Naman din ko sarap. Dito na dito. Sumbit. Magkakamay na ako para masarap ang kainan. Ayun eh. Gamat yan. Nagluto ba ako? Nagugas ba ako sa ako? Init ko na ito. Hi guys. Ang sarap ng feeling kapag Magmumukbang kami, nga. Ang sarap ng feeling kapag ikaw ay maganda. Kumain na maganda. Sarap na piling, kumain na maganda. Ang sarap ng feeling kapag kumain ka ng maganda. Kapag maganda kang kumain. Ano ba talaga? Ang sarap ng ulam namin. Alam niyo ba kung magkano tong gastos na to? 1,000. 3 egg. Dong egg guys. Alam mo ba? Tag 8. So 24 plus pasayan. Isang isang Stop kabo. chicken dan. Isang kabo lang na pasayan. And pa chicken Yung maliit na guys. pasayan guys ha. 30 only. So 30 plus 24 54. Oh, 54 Yan, lang. 54. Ito guys. Itong lahat. Ako. Ang sarap. Tanda. May iba pang Tanda. nandun sa yung dirty yung kitchen namin. Kitchen namin guys. Meron pa para bukas guys. Di ba ang tipid? Yung makagasto ka Tama ng talaga. makagasto ka lang ng only 70 kasama na yung oil. Hindi 70. Kahit mga 65 kasama na yung oil. Then kakainin mo ng 2 beses or pwede pang 3 beses guys. Naku, ang sulit talaga. Try nyo. Ang sarap. sulit talaga. Ang May sarap. nagtanong na, Kung makakain kayo nito guys, sarap. kung may magtanong sa'yo na Sarap yan. anong putahe na magagawa mo lutuin, anong putahe lutuin na magagawa mo? Marami. Katulad nito. Pasayan with egg. Eggplant with egg. Alam niyo mga idol, marami po siyang natutunang lutuin, parang catering ba? Nako. Huwag naman ganyan. Ano nga pala yun? Nakakahiya. Sa akin lang yun. Di ba ka yung mga tao na nanonood sa Luzon, Visayas, Mindanao, Okay guys. Siguro, noon, kapag nagluluto yung auntie ko, Sarap chicken. oo, kapag nagluluto yung auntie ko guys, talaga ako nakatingin. Nandun ako talaga sa kusina. Kasi, gusto ko talaga na matutong magluto. Kaya,
Yun. Nagpaturo ako sa kanya. Lahat na nalaman niya tinuro din niya sa akin. Kaya kapag may birthday, may party dito sa amin, ako lang nagluluto. Kasi nadala ko tinuruan siya yung mama niya. Nadala ko yung pinapangguran ko noon na kanang palagi talaga kung nakatingin sa ate ko. Totoo po yan, mga idol. Kahit ako, witness ako dyan. Nako, thank you. Ang sarap talaga magluto. Ako din, witness ako din. Guys, Well, hindi naman masarap. Marunong lang. Nakakaya naman, sasabihin mo, masarap. Pero, pag yung iba nakakain, sabihin nila, sabi naman ni King Ran, masarap, pero hindi pala. Nako, Sabi pa ni, sino ba yung advertise ng, huwag mahiyang magtanong. Sana. Si Susan Luces. Shout out sa'yo, Susan Luces. Huwag mahilang magtanong. Comment lang kayo. Kung anong gusto nyo ituro ko, comment lang kayo. Comment lang kayo, guys. comment at subscribe. At Comment lang kayo pindutin nyo yung Bel. bell. Comment lang kayo kung mayroon kayong gustong malaman parte sa about cooking. Pero hindi yung hindi yung pang big restaurant. Naku. Lang. Simple na lutong bahay. Ano lang. Ang sarap talaga kumain mga idol kapag kasama mo ang buong pamilya. Yeah, that's true. It's true, guys. Yeah. Sabi nila, lahat anong hirap sa buhay, malampasan basta palaging kasama ang buong pamilya. Diba? Kaya, ko lang nga medyo lang. Medyo mahirap tayo. Medyo lang ha. Hindi mahirap. Medyo. Yan nga, mahirap. Hindi mahirap. Medyo. Kasi, Yan. kasi sabi nila, huwag mong aaminin na mahirap ka. Yan. Kasi kapag aaminin mong mahirap ka, sinasabi mo lang sinasabi mo sa sarili mo na wala Hindi kang mo kaya. wala kang kayang gawin para maging umangat ka sa buhay. Tama. Tama yan, idol. Da? Mga idol. Kaya, Tama yan. wag mong sabihin na mahirap ako, mahirap sila. Wag mong sabihin kasi hindi mo alam kung anong kaya niyang gawin para umangat siya sa buhay niya. Kaya sabihin mo, kapag medyo mahirap ka, medyo lang. Medyo lang. In the lang. middle. In the middle. In the middle of the night. Wala. Mahirap. Mahirap. Hindi masyadong mahirap. At mayaman. Ba? No. Mayaman at hindi daw masyadong mayaman. Kami, doon kami sa hindi masyadong mayaman. Hindi yan mayaman sa pera dito. Mayaman Ano sa yun? pagmamahal. Mayaman sa? Shout out. Shout out sa lahat ng pamilya na nagmamahalan. Wow! Sabi ng baby girl namin, only princess namin is, Mama, huwag kang mag-alala. Kahit mahirap tayo sa Ayun. pera, kahit mahirap tayo sa pera, pero Mayaman tayo. sa hindi pagmamahal. masusuklian ang ating kayamanan. Sabi ko sa kanya, anong kayamanan ba? Sabi niya, yung ating pagmamahalan. Di ba?
Only 6 years old. 6 years old lang siya ha. Nagsabi sa akin ng ganyan. Kaya na-touch ako. Sabi ko, okay. Hindi tayo mahirap. Kasi hindi naman sa hindi naman sa pera. Hindi naman dahil sa pera naging mayaman ka. Diba? Dahil sa pagmamahal, guys. Dahil sa pagmamahal. Naging mayaman ka dahil sa pagmamahal kasi na feel mo yung masaya ka, buo ka. Aanhin mo ba yung marami kang pera pero Ayun mga idol. walang Mabuti at Guys, kahit ako ng speaker kung ngayon. gusto niyo makaano, Speechless ako ngayon eh. Wala akong maisip. kung gusto kayo ano ng bahay, ano, Ang pangarap mo? Ha? Ang pangarap mo? ano, May mga taong nanonood. gusto ko ano, balay, makahimo og car. makahimo og car? Dili, Nakasakasal mo. makahimo og Yun. balay niya. Kumin ka car. doon. Anong gusto mo? Anong gusto mo sa buhay na? Anong gusto mo maging paglaki mo sa buhay? Ngayon to. Maging doktor. You will continue to Abangan yan ng mga madlang people. continue to your dreams. Ano to? Naguguluhan ako. Yeah. Mama and Papa is always support you, anak. Thanks. Napaiyak tuloy ako. Sa ano? Hindi, napuling pala. Napuling na. Sabi mo na, naiyak ka. Akala ko naman, Napuling ako sa laway. akala ko naman na umiyak ka dahil yung baba ng pasayan pumunta sa mata mo. So guys, Yun po, ganito lang kasi kami. ganito lang kami kasi po guys. Kain, Kain, magkasama. Kain, magkasama at hindi Tawa. maghihiwalay. tawa dito, Hindi tawa din tawa maghihiwalay, doon. guys. Tawa dito, tawa doon. Walang away, walang gulo. Maraming gulo pero nandun sa ibang ano. Maraming gulo at maraming away. Yeah. Alam nyo guys, almost 7 years na kami dito sa aming pinitirahan. Diba? 7 years? Natasha, 1 year pinitirahan na. Then, kahit isa, hindi pa kami lang. Ay, mayroon pa lang. May isang business na nag-aaway kami guys. Mutinglan. So, dahil sa aming mga pangarap, Mag-aaway sila, guys, kasi ano, basta hindi maano ang ano, hindi maano ang ano. basta hindi mag-aaway sila, guys, pero hindi naman puminti, guys. Hindi naman permente. Hindi madalas. Hindi madalas. Ano guys. bang pag pinag-awayan natin? Ang pinag-aaway dun, Yung trip lang, no? Trip na mag-aaway. Kasi na-miss na ang Ang away? awayan. ako, guys, napaiyak ako sa una, guys, kasi pinaprank ako nila mama. Nga, lumayas na daw ni Pag- mama. Ano, galing trabaho. Tapos, malasing. Ayun, yung pag-aaway namin. Ayaw niya kasing umuwi akong lasing. Ayaw ko kasi. Yun, Okay lang sa akin na maglalasing siya. Okay Pero lang dito daw, lang sa mama, bahay. kung maglalasing siya, pero dito lang sa bahay. Or, maglalasing siya. Kung hindi sa bahay, mag-aaway sila. Yeah. Kasi, Magsasadness kasi si mama. isa pa, ang ayaw ko,
Yung magmamaniho ka ng sasakyan. Isa na sasakyan. Nang motor. Magmamaniho ng motor, tapos, Tapos lasing. lasing. Nako. Nakakagigil. Delikado yan, guys. Yeah. Yang wag niyo Sabi pa yang nila. gawin. Sabi pa nila, mabubundol nga. Mabubundol. Binigyan kita. Tama na. Kaya 50 na. Ah, sige, tama. Okay na po. Yun lang po guys. At marami Yan po na po salamat guys. sa Thank you. inyong Thank you po. patuloy na suporta. Support lang po.